So yun po, what's up sa inyo guys, panibagong araw at panibagong vlog na naman tayo guys. For today's vlog nga pala guys is gusto ko lamang i-share sa inyo yung mga ginagawa ko sa aking mga alagang kambing. At gusto ko lamang din sa inyo i-share yung gagawin natin sa ating kambing. Today po kasi guys is 3 days na po yung ating kambing na si Baldo. At gusto ko po siyang bigyan ng vitamins nang sa gano'n naman may protection siya sa pang araw-araw na kanyang kasama ang kanyang ina sa pastulan. At gusto ko rin pong purgahin yung ating kambing na si Budang. So samahan nyo ko sa aking munting adventure at gusto ko nang jajaan ka pa rin. At gusto ko panoorin mo to hanggang sa dulo nang sa gano'n naman matulungan mo rin ako sa aking mga ginagawang video. So bago ang lahat, kung bago ka pa lang dito sa aking YouTube channel, please subscribe to my YouTube channel at i-click mo na rin yung notification bell para lagi kang updated sa aking mga video. So maraming salamat nga po pala dahil malapit na po tayong mag 1,000 subscribers, dahil po yan sa suportang ibinibigay nyo sa akin at sa tiwalang binibigay nyo sa akin. At sa mga nagko-comment po, maraming salamat din po dahil sa walang sawang pagko-comment at tiwalang binibigay nyo sa akin. So bago natin umpisahan ang ating vlog, tara tapusin na muna natin ang ating intro. So yan guys, maglalagay na tayo ng tiki-tiki. Lagay tayo ng tiki-tiki. So lalagyan natin siya ng tiki-tiki guys. Si baby goat. Siya ng tiki-tiki. Tiki-tiki, lalagyan natin siya ng tiki-tiki guys. Tapos guys, pupurgayin natin yung nanay niya ng balbasin. Pupurgayin lang natin ang balbasin guys. So lagyan pa natin ng isa. So nalagyan na natin sila ng tiki-tiki at saka balbasin guys. Yan. Yan. Yung balbasin nilagay natin dun sa nanay niya kasi pinorga na natin. Tapos tiki-tiki naman doon sa 3 days na kambing natin.
So yun na siya, kumakain pa siya ng bayabas. So papakainin ko pa siya ng bayabas na sa ganun naman doble pamurga na yung gagawin natin guys. So tara samahan niyo ako. So yun guys, papakainin pa natin siya ng bayabas kasi pamurga din ito at saka pang dry sa tayo ng kambing natin. So papakainin lang natin. So pinapakain lang natin guys. Mamaya na natin siya ipapastol guys pagkatapos natin siya pakainin. Shot doon sa pants natin na. So binagyan na natin siya or pinainom na natin ng tiki-tiki yung kambing na bata, tapos pinurga na rin natin siya yung nanay. Tapos papakain lang natin siya ng bayabas nang sa ganun naman doble-doble yung pamurga. Bukod sa organic na pamurga, meron pa siyang pinainom na balbasin. So mamaya natin siya ipapastol guys. Kuha tayo ng bayabas. Yun guys. Pipicture mo dyan ikit nun eh. Hindi ah. Pero nung ba? Sa gilid. Hindi naman mawawala yung ano mo. Bilig, sorry. Kainin lang natin siya guys. Hindi naman aalis yung anak mo. Yan lang yun. Hindi aalis yan. Kaya kumain ka lang. Maalis kasi yung anak niya, kaya natataranta din yung nanay. So, tatali lang natin yung tawag ito. Saan ka pupunta? Tatakas ka kasi. Nanay mo nasisira ang ulo. So yun guys, natataranta kasi yung nanay niya kasi kung saan saan pumupunta yung anak niya, kaya hindi mapakali, hindi makapag-focus sa pagkain yung nanay niya. So mamaya pa natin ito ipapastol guys. Time check natin. Yan, mag-alas 7 pa lang ng umaga. So dyan lang muna natin to guys. So yan lang guys, share ko lang sa inyo guys. At papakita ko na lang sa inyo pagka 2 hours na, papastol na natin sila. So dito na lang muna guys, hintayin natin mag 2 hours saka natin sila ipastol. So yun guys, andyan na siya. So medyo tanghali na, kaya papastol na natin siya. Umiiyak na siya, ipapastol na natin siya guys. Go! Tara, tara. Tara at samahan niyo akong ipastol ang ating kambing. Yung anak mo! Me! Me!
Me! So yun guys, di sumasama kaya doon ko na lang siya bibidyoan sa pastulan. So yun guys, ito na yung ating mga kambing guys. Yan. Yan yung ating mga kambing. Yun. Yan. Tapos yun doon. Andun sa may saging. Si Baldo. Ayun, si Baldo. Nakatago. Yan na yung ating kambing guys. Yan. So yan guys, pinastol ko na sila dito. Yan. Ipastol ko na ang ating kambing. Yan. So ganun lang po ang gawin nyo guys pag nagpurga kayo. Dapat 2 days or 1.5 hour. Para nang sa ganun naman, effective yung gamot. So yun guys, dito ko natatapusin ang ating vlog. So yun na nga po guys, at maraming salamat dahil naabutan mo ako dito sa aking dulo ng aking video, at maraming salamat dahil tinapos mo na naman ng aking video, at maraming salamat ulit dahil malapit na po tayong mag 1,000 subscribers. Hindi ko po maaabot ang bilang na yan kung hindi po dahil sa inyo, at maraming salamat sa walang sawang nanonood ng aking video. So ulit, abangan po natin ang ating next vlog. Abangan nyo po yung aking mga next vlog, at maraming salamat ulit, at God bless sa ating lahat. Peace out sa ating lahat.